Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga po sa inyo lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming salamat po sa inyo lahat. Sana wag po kayo magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy nyo po lamang ang pagtulong po sa akin. At tatanungin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang kagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan po lamang na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe at like and share. Ipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na video. Pagkakalob ko po sa inyong lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical man na karamdaman. Lahat ng mga panggamot ng mga orasyon na dito po lamang po ninyo matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isa puso't isipan. Panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong iniga po sa hirap ng buhay at ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginagawa niyong mga kabutihan at ipagkakalob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal. Shout out po kay Ninita Rotairo, Berlindo Palisok, Bike Tayo Kabayan, Dionix Ben Nadine, Ryan Labisti, Uchili, Andy Bonifacio, Chris Lee, Abughaw, Tinitron, Eleno Chapel, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Raulita, si Arting Camacho, Marcel Placido, Eupimia Felipe, Elmae, Triple A Commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Yuan Babes, at Nuggets. At shoutout po sa inyong lahat. Sa mga baguhan po, shoutout po sa inyong lahat. Sana po bago ko po umpisa na mag-subscribe, mag-like and share at pakipindot po na rin po ang bell icon. Bago po ang i-share ko po sa inyo ngayon ay ang panghuli sa mangkukulam, Tagalog plus Latin. Tagalog at Latin po ito. Para makonyo po, dapat nyo ma-memorize po ito. Kung gusto po yung Tagalog, gamitin nyo Tagalog. Kung gusto nyo pong Latin, Latin po. Ang panghuli ng mangkukulam, Tagalog plus Latin, na dapat nyong malaman upang inyong aralin. Hiwaga ng Pangasinan. Yan po. Hanggang part 5 po yan. Dapat nyo subaybayan po nyo. Ito ay napaka-importante po na gagamitin panggamot. Pakabisa po ito. Nakituturo sa inyo. Ito po ay minana ko pa sa ninuno ko po ito na kung sa mangkukulam, panghuli, panggilit. Ang pamamaraan po ito ay unang gawin po ay pagpadasalin po ng 3 beses Ama Namin ang pasyente. Pagkatapos manalangin ay papikitin lang ang pasyente. At kung may sarili kayong poder, sabayan mo habang nagdadasal ang pasyente.
Kung gusto mo mong Tagalog o ito, dasalin mo bago ka manggamot o humuli ng mangkukulam. Dapat po pag nagdasal po ng pagpadasalin mo yung pasyente ng Ama Namin 3 beses po at sabayan mo po ng habang nakapikit po yung mata ng pasyente na nagdadasal po ng Ama Namin na 3 beses, sabayan mo na rin po yung pasyente ng pagpupudir mo. Habang nagdarasal ang pasyente, sabayan mo po. Magdasal po kayo ng sumasampalataya 3 beses, Ama Namin 3 beses, Aba Ginoong Maria 3 beses, at luwalhati po 1 beses lang po. Habang ikaw ay nagdarasal o nagpupudir, ilagay mo ang iyong kanang kamay sa nakatapat sa noo ng pasyente at pag matapos na ay ihip ito sa noo ng iyong pasyente ng 3 beses. At tawagin na ang espiritong gumagambala sa pasyente. Ito ay part 1 po ito. Sunod-sunod ko pong i-upload po para kanyo. Dapat po nyo ito ay maaaralin nyo po at ma-memorize po. Napaka-importante po sa panggamot. Ibabagi ko po sa inyo. Narito po ang panawag, ang saka muna tawagin ang espiritong gumagambala sa pasyente. Narito po ang part 1, Tagalog po. Sa Tagalog, tinatawag ko ang espiritu na gumagambala sa taong ito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Pumasok ka sa katawan ng taong ginagambala mo at sabay po ipitik ng iyong kamay ng 1 beses lang po. Tapos po yung Latin po, liamo al spiritu qui estas molestando esta persona in nombre del Padre, del Niño y Espíritu Santo entra cuerpo de la qui está molestando. Yan po ang orasyon ng Tagalog sa Latin po. Dapat yung pag-aralan po yan para malaman nyo po. Ito yung ginagamit ko po na pang pasapi at panggamot sa espiritu ay sa mangkukulam. Hanggang part 5 po ito. Isunod-sunod ko pong i-upload po para mapag-aralan nyo po. Ito po napakabisa po itong ginagamit ko po, Hiwaga ng Pangasinan. Sana po kung hindi nyo po maintindihan po maigi ay ulit-ulitin po lang video. Tapos isulat po nyo sa notebook nyo para malaman po ninyo. Napaka-importante po na panggamot po o pampasapi, panggamot sa mangkukulam. Ibabagi ko po sa inyo. Dito lang po nyo malalaman sa Hiwaga ng Pangasinan, Tagalog at Latin. Kung gusto po nyo Tagalog, Tagalog. Kung Latin, Latin po. Ito po yung Tagalog, iisa ito. Isa saka yung Latin, iisa yan. Ito lang pagkaiba, Tagalog po ito. Ito po naman Latin. Para malaman po ninyo. Sana po nagustuhan nyo po yung aking video. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe. Dapat po mag-subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po. Isusunod ko po yung part 2 po. Salamat po. Bye-bye po.